Good afternoon mga Inday! Kakagising ko lang mga Inday. Ito na ang simula ng pagbabago mga Inday. Kasi nakatulog yung dalawa, ako din na idlip. Tapos naalimpungatan ako kasi nga may vaccine ako. Today, Friday, July 9 mga Inday. And ayun, nagdali-dali akong bihis. Sila kasi, before sila nakatulog, napaliguan ko na sila. So, ako naman, kaninang umaga, pagkaalis ni Dudong, naligo ako kasi sabi ko, wala akong time mamaya. So, before siya umalis, papuntang work, naligo ako mga Inday, maagang maaga. Kaya, noon nga, nalimpungatan na ako, sabi ko, alaka, sasakay pa kami ng bus. Kaya, eto, naka-ready. Kasi paggabi sa'yo mga Inday, naka-ready na si Inday gamay. Ayan. Kasi mahimbing ang tulog mga Inday. So nilagay ko dito. Ito kasi, yung car seat yan mga Inday. Simula nung nalabas kami sa ospital, hindi pa kami nakasakay ng sasakyan mga Inday. Kaya iyan, nung pagka galing namin sa ospital, syempre dala-dala namin papunta dito sa loob. Kaya wala. Sabi ko yan yung dadalhin ko kasi nga makikita sana kami ni Dudong. Sa school, magbabas kami papuntang school kasi may meeting daw sila. Ngayon, palabas na kami. So, naka-ready na kami. Ayan, si Dudong naka-ready na. Say hi! Sabi! Hi! So, ayan. Masunuring bata. So, ayun, naka-ready na kami. Palabas na kami. Biglang tumawag si Dudong. Sabi niya, pupunta daw siya dito kasi maaga natapos yung meeting nila, mga Inday. So, ayun, buti naman. So, ayun, mga Inday, wish me luck. Nga pala, may kasi send lang. Ngayon, si Sabi pa nga yung nagdampot. Sabi, can you get the package daw, there, in the hall? The kadoche. And galing to kay It's Winter, mga Inday. So, i-open na lang natin habang nag-aantay tayo kay Dudong. Mag-unboxing tayo ng padala ni Sis Farah para kay Inday Gamay. Mamaya open? Tapos, sige. Say out, take it out. I can fly. So pa? I think Mama can do it. Also, this guy. Yeah? Mais mamaya. Pati ang inahan, naghihirap. Banana. What? What is it? Banana. Hindi ko maintindihan anong sinasabi niya mga Inday. Ba't medyo handa? You talk to them. Prat. Banana. Banana. I'm doing good. You funny. Look. Stop. Hindi ko maintindihan mga Inday. Ano sinasabi niya? Yeah. Ayan, mga Inday. Chan-charan-charan. Ang mahiwagang nakita ko. mensahe. Card. Wait. Hello, meisjes! So, hello, girl. So, ayan, Family Ritsma, Inday Gamay. Welkom op deze wereld. Gefeliciteerd met de geboorte van jullie dochter. Groetjes, Farah, Ronald, Reed en Trisha. Thank you, sis Farah. Uy, may mababasagin. Ay. Oh my gosh. Nabagsak pa naman ni Dudong. Wow, thank you so much. So meron pa, mga Inday. Yeah. Wow. Dankjewel. Tita Farah. Tita Farah. Wow. Wow, for Sabi ka. No, this is for Ylena. Oh, for Ylena. That is for Ylena. This is Farah. Wait. Wow.
Daisy for Elena's here for the host for the ha. Voor de deze voor meisje. Ben je een meisje? Meisje of jongen? Kijk, deze voor meisje. Het is Farah. Wow, thank you. Kijk. Ayan mga Inday. Wait, het is Farah. Thank you so much. Wow, ang cute. Deze voor Sabi. This is for Sabi? Oh, yeah. Ewan ko sa'yo, Sabi. Wow! And, wow! Uy, ang cute, sis Farah. Promise. Super. Wow! Pag as in, mainit na talaga, ang cute nito. Papasutin ko kay ano, oh. So, ito medyo malaki pa siya. Pero ito, size na to ni Ylena. Na hindi gamay. Sabi. Gusto isuot ni Sabi. Sabi, this is for Ylena. My gosh, this is yours. Oh my God. Nakakatawa si Sabi. Gusto niyang isuot. Kay, this is for Ylena. My gosh. Sis Farah, tingnan mo. This for Ylena, for Maisha. Yeah, you want to wear? Yeah? Wow. Ewan ko sa nagloloko lang yan mga. Alam niyang pambabae yan. Oh, deze nee. Deze is niet goed voor kind, hè? So, thank you so much. We sing. Yeah, we sing first. Thank you. We sing first and then Mama give you. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much, Sis Farah. Thank you. So, ayun, mag-aantay na lang kami kay Papa mga Inday. And, siguro mga 15 minutes na lang andito na yun. See you later! Mga Inday. Kasi may ano pa, may 20 minutes pa. Papadidehin ko sana siya. Kaso grabe ang tulog, oh. Ayan. Tirinay ko yung, kaya lang malaki pa yung ribbon. Pero ang cute, oh. Tingnan nyo mga Inday. Pero malaki pa sa ulo niya. Ayaw gumising. Papaanuhin ko sana, baka kasi sa sasakyan habang nasa loob ako, inaano ng vaccine, mag-iiyak. Uy. Ayaw. Cute mga Inday, oh. Thank you so much, Tita Farah. That's from your tita. Thank you so much, Tita. Bagay sa ano niya. Bagay sa damit niyang pink. Nakakatuwa, Sis Farah. Thank you so much. Ayan. Pero malaki pa, maluwag. Inano ko lang dito. Bagay. Bagay ba mga Inday? Soon after. Sabi, say hi. Hi! Oh my gosh. Si Inday Gamay ayun nakatalikod. So, ayun, papunta na kami mga Inday. Aanuhan na ako, tuturukan na ako. And sabi nga ni Itsian, I hope daw Pfizer din yung maano sa akin. Yun din yung kay Inday yan. And sa kanya din, una at pangalawang turok Pfizer. So, okay naman ang result. What? Oh, the result of Pfizer. Ay, gosh, no. So, dalawa kasi Pfizer, yung isa Moderna ba yun? So, parang ganun, Moderna. And hindi kami pwedeng makapili. So, kung ano yung andun available, yun yung ituturok sa'yo. Hindi ka pwedeng magsabi, Pfizer sa akin. Or ganun. Sila yung magde-decide mga Inday. Deep in the shadow, I know it's hard to put one foot in front of the other. So far is the echo. Where do we start?
you could learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand, together we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go. So, katatapos ko lang mga Inday ng first dose. So, Pfizer yung pinili ko. May ikikwento ko mamaya sa sasakyan mga Inday. Mama, Hi, Sabi! Hello! So, ito yung trick ko mga Inday. Ayan. More moments later. So mga Inday, papauwi na kami and katatapos lang ng vaccine. So, ay hindi naman katatapos kasi kumain kami sandali sa McDo. Kasi nagugutom daw si Savi. So, bumili ng fries. Fries lang naman tsaka burger. And how was the vaccination? Yeah, it went good. Gusto kong gayahin siya, yung gumagano'n-ganon siya. Hindi ko alam kasi umarte. Ito kasi magaling kasi ito umarte. Oy mga Inday, may kikwento nga pala ako. Alam nyo bang kinabahan ako kasi after turukan, so may waiting area doon, may mga chair, magi-stay ka muna doon ng sabi nila 30 minutes, pero hindi ako umabot ng 30 minutes. Umalis ako kasi natatakot ako baka ako naman yung mahimatay. May dalawa kasing nahimatay mga Inday. So yung isa, yung malapit sa akin, so may kasama siya, siguro may, hindi ko alam, may nararamdaman na siguro siya kasi nga kasama niya yung mama niya. Mostly doon mga Inday mag-isa lang, pero siya may kasama siya, matanda, nanay siguro niya, so pinapaypayan siya. Tapos maya-maya natumba. So, ganun, may may pumunta doon na mga taga doon ba na inaano siya, gitabang ba siya, gitabang. Tapos maya-maya, wala pang 5 minutes, may natumba na naman doon sa na mas malayo sa akin. Nakalimutan ko kasi maglagay ng lens, kaya hindi ko masyadong matanaw, basta natumba. Tapos nakita ko parang nangisay. So nag-text na agad ako sa kanya, sabi ko may dalawang nahimatay. Tapos parang nanginginig ako. Love, I was a little bit shaky because I saw them. And it's like maybe, oh my gosh, baka ako yung sunod. It's like, oh my gosh, maybe I will be the next one. That's why I texted you. So because it's one, with me, no one. So ayun, siguro may nararamdaman na sila na kakaiba. And nga pala, yung tinurok sa akin Pfizer mga Inday. So ayun, kasi sabi ni Inday yan na maganda daw sana if Pfizer yung maan sa akin. I don't know lang. So ayun mga Inday yung kwento, and papauwi na kami. Ayan, buti na lang si Inday Gamay tulog. Si Ylena sleeping. Ay. And next time na lang muna ako mag-shoutout, and i-end ko na muna yung video namin for today mga Inday kasi pagod ako. Matutulog ako after nito. Kasi Friday ngayon, so siya yung magbabantay mamaya kay Ylena mga Inday. Kasi walang pasok bukas, 'di ba? Sabado tapos Linggo. So, ayun mga Inday. And meron pa ba? Ayun nga pala, salamat uli Sis Farah of It's Winter Vlogs mga Inday. So siya yung nagregalo kay Ylena. Ayun, may pangalan na si Inday Gamay. So siya yung nagregalo kay Ylena nung, ayan, ang gaganda ng damit mga Inday. And ayun, that's all for today. Thank you for watching our vlogs. And ayan,
And sa mga may bago kaming subscriber na inuulit yung mga previous vlogs namin. Thank you so much. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and paki-hit po yung notification bell para